magre-review po tayo ng isang VPN na medyo may pagkasikat ngayon. Ang tawag po niya is OctopusVPN. So this video po magsiserve as tutorial at review na rin. Actually marami pong mga free VPN dyan na pwede nating magamit or magagamit. So as for today, OctopusVPN muna natin gamitin. Tapos yung promo na gagamitin natin is TM Surf or TM EasySurf70. Kung hindi nyo po alam kung paano mag-register ng promo, click nyo lang po yung phone icon. Tapos star 143, number sign, then call, and then select po nyo yung secret. Tapos click 1, input 1. Tapos yung EasySurf, pag may nakita yung EasySurf dyan, just input 1 then send. Okay, so make sure na meron po kayong 70 pesos para maka-register. So register ko lang kanina at meron po siyang 7 gig daily tsaka 1 gig access, open data po yan. Tsaka meron pa siyang all net text. Okay, so ngayon disable natin yung ating wifi. Tapos enable natin yung mobile data natin. Okay, so naka 4G po siya for signal. Okay na rin. So ang gagamitin natin, OctopusVPN. Click nyo po yung OctopusVPN. Siya nga pala, kaka-download ko lang kanina ng OctopusVPN. So if magtataka kayo, just search po sa Play Store and then type OctopusVPN. Okay? So ang gagawin natin dito sa OctopusVPN, make sure na yung data nyo is nasa TM na may promo na EasySurf70. Okay, so try na natin to. Actual review first is ang design. Makikita nyo naman na slick yung design, no? Clean po siya. Hindi po siya kagaya ng mga ibang VPN o ibang free VPN na paulit-ulit lang po yung design. So if design wise, big check 90%. Now sa smoothness naman tayo, click natin kung smooth ba siya. Okay, smooth nga siya. Okay, smooth nga siya. So marami pa siya dito na mga payloads. Okay, may TOCTC. Pero today, ang pipiliin natin na payload is itong, check natin tong Globe TM Promo SNS WNP, tsaka itong mga Go Sakto. Kung anong tawag dito, kung compatible ba siya sa TM EasySurf70. Okay, sa server, click natin server, siguro Singapore 3, yan. Tapos sa payload SNS WNP1. Okay, click po natin tong arrow, click OK. Okay, meron po siyang password. Sa pagkakaalam ko, dapat wala po siyang password. Kasi free VPN po siya. Okay, hanap tayo ng ibang server. Yan, connecting siya. Okay, medyo may pagkahirap siya, no? Kung sa connection siguro okay, pero authentication failed siya. So siguro sa server, hanap tayo ng ibang server na pwede tayong mag-connect. Okay, authentication failed. Supposed to be dapat wala as okay, so na with proxy, yes, disconnect. Hanap tayo ng iba. Medyo nakakalito, no? Daming servers nila, so dapat
makuha mo talaga yung exact na server para sa mga free user. Siguro yung iba meron ng bayad, sa pagkakaalam ko, no? Gaming server, Smart TNT GTM. Try natin i-connect. Okay, so nakuha natin yung exact na server. Tapos ang bilis niya mag-connect, no? See, bilis niya mag-connect. So ang gagawin natin, let us try na mag-YouTube. YouTube muna, YouTube. Okay. Okay, bilis din niya, ha? Galing, galing. Okay. Try natin mag-watch ng video sa TV. Kung makikita mo dyan, siguro sa walang buffer, no? Walang loading. Okay. Try natin ang quality. Taas pa natin ng 1080p. Come on! Kung walang buffer. Ayos, ha? Wala din buffer, ha? Very good. Very good. OctopusVPN. Okay, so close natin. So sa YouTube, okay, try natin mag speed test. Speedtest.net. Try natin mag speed test. Tapos after nito, mag balancing query tayo. Kung ang nagamit ba niya is yung 1 gig open data access o yung 7 gig. Okay. Uy, ayusin, ha? 133. Oh, bilisin, ha? 16, 14. Yung ping niya medyo hindi pwede sa gaming. Sa ML hindi pwede yung 133 ms. Okay, sakto-sakto, no? 13 megabytes. Ayos. So, ayos din, ha? Try natin mag balance inquiry. Balance inquiry. Saan ang balance inquiry dito? 12 account. Balance inquiry 2. Check my prepaid load balance. Try natin. Oh. Wala yata. Wala yata, no? Okay. So, not sure kung kasi Smart and Sun user ako, so pag sa Sun kasi magbabalance inquiry ka, meron pang makikitang remaining MB or ilang GB na lang yung natitira sa promo mo. Pero so far, OctopusVPN is okay. Yun lang kanina, yung saktong pagpili ng server, dapat alam mo kung saan pili. Tsaka yung sa gaming, okay, no? Sa gaming, sabi rito gaming server, 133 ms siya, so medyo hindi pwede, no? Gaming is dapat gaming po siya. So ito po, hindi po affiliated ng OctopusVPN, 100% honest review. First, design wise, okay na okay. Pagpili ng server, medyo nasa 7 out of 10 siguro. Gaming, hindi pwede pag gaming kasi dapat nasa 64 to 80 ms lang po yan. Or baka pwede ring nasa location ko yung error. Okay, so ito po yung aking honest review sa OctopusVPN using EasySurf70. So bukas, ang gagawin na naman po natin is maglo-load ako ng Sun TU50, tsaka i-review ko ulit itong OctopusVPN. So ang isang VPN, 3 times ko pong i-review para sa Globe SIM, Sun SIM, at tsaka sa Smart SIM. Okay, so para lang kasi yung mga promo ng Smart at tsaka TNT ngayon, yung Giga Stories. Okay, so have fun, guys. Hope magagamit nyo itong OctopusVPN sa mga daily activities nyo. So kayo na po bahala. Bukas, ibang review na naman. God bless sa lahat.
at mabuhay.